Sumayang 일어나라 나민이다 데 Ministry of Tourism. Orang tahu orang di nak buy the VIP lounge. Yang lain hari ini nanti the VIP lounge. Orang ada orang Ana refreshment med minita de sa korpok ay mina ya sinangon. Ganun ubobo torag kaya sino kanimis kitas. Welcome back. Congratulations. Kira ka nauri. Yan yung naiingabulan na din sa cricket. Siroyon na kinamegi. Ay, nalang
Kamu dah. Kamu dah. Jadi motor sampai kan. Ngani yang mengenai. Berapa tensi? Ay, naku, Esa ni kau tak tahu. Esa, utara kailan betul ya kita dah minta kamu. Sinana, kailan itu delegation. Ay pun ngayon kata ni isa pun ngayon di hari na tamerwan katawan ng kayo. Saris, yari tayo na ulit tan magulit na tayo kumete. Panana mitang tekan tayo yo. Ani kamero yon kusmai na koy mi. Ay nanon tawanong nga tamero ayo. Panan tamero nga kung tamero ni mero. E pon sa area pasinari mo pa yata kahit na kung tuwari karo. Esa na kanila ti mero ke tigi yasan rona. Ang tawag niya kan si mayu. Muan manangay ang mon kita na karo. Karo ko ano kung kita po rin na ko ni kaya. Sekali tahu pa sa kanuan na iyo. Sekali tahu pa. Semuanya tadi dapat nora kanuan. Kaya ang kiyasan na sila ko tepi. Yasan na ko temos. Nah, ngayon na po niya ina tarapi. Semuanya muan. And tayo sila upay naman daw pa nung break. Yes, upay naman, upay. Upay naman, upay! Sama ba yan? MC. Yeah. Tuwan taman na kahit tayo sa second money nga. Second money nga kahit tayo na kung tikito akong na kung sinanti. Ito yung naideyo. Nangin na pa na photo ka sa taya kura nano na kaya ginano silong na sina kaya bagay tayo ba kaya manang na sina numota tiyara ay kiripes ay tapo pa nakasipuy tabi na nigato niya ikarang kakawat ayan ka nano na pa na photo ka na sina yun ay hirap pa kurang pa tiyara ng sapot na rin itabero kaya punta pa na ang kukuray kaya sa kakatong ang ay nakain kiripes kaya hirap pa ayo orang muantai masa sani dia antai ka anak oke mereka upayo te muantai kasira ta kapo ni arakin dayo ay pun mana ngaro ama te pun mana dai kipas and sky tau yan gabane komete tigi na asan na ngabaya ay untuk seksi dora dia mene ano yon da kare kipas ayo sagmani ana ban kai tau iya tadi na mamano na kanate na yon turumot asan na ngabaya asan na ni kawat na roy aratay na yon na ay na nasib. Nandito tayo, yung mga katukoy, kaya yung turo mo, ni Karwa. Ayaw kita kinibas na, nagpupulit tayo yun. Kaya, ang naman na ba kayo turo mo, bigyan? Kaya yun, as kakatong pa, yasa yun. Kaya naroon na rin manaleya. Sa pupuling kanil, sa pupuling pasatay, kaya, kinibas, kunanatan. Kunanatan ngayon, kasi kisita ka po yun, nakarayon na. Ayun, tama na katuwa na. Anong inilig na? Anak kakak makuli awan apa tuh niya kota kini makuli ya kota kini makuli bikin kali ini apa di sini sekarang apa ya fokus dibikin kota dibikin kali kinagian tetare na kali kinagian ya kau napai para putan nama and sekali tahu kayak yo pak apa nih kurun narun pain kapan iya sebentar jadi kau nanti kan ya kali tahu nak kau ya nagi aku seroy nanga peya nanoya nak orang-orang ya bikin di tanah ando kata niyan Paratay na yun, karong matatay. Kanina ko ligat, nakapot. Kaya nung mga kilinan, tatay yun. Kita mas muna tayo ng Noria. Si Noria, may muna ni Karukwa. Karukwa, ito kina. Ito ko ba? Kaya nakin na nubi. Kaya natin si Mina to, yung anda man tatay, nakangaya po, yay, nakapunta tayo yan.
Kanya na po, di ka rin natin na ditayan. Kaya na pa ako naman natantaw ko, inay ka na ditayan. Wasana ka na tayo, kunin mga mga iya. Kaya ka nga, kaya ka naman ka na may tapo pa. Sakakaitaw, bayan ko rin nanon na iyo. Pas kahit ako rin karatay na iyo ka. Nagpunto ka, ginanon na. O, irintiyang ilaw na. Iyaki ka ni meme. Iyaki kan, tao ka nga, metara. Iyaki ka ni kuwa. Matitay yan mo ito kayo, matitay yan mo nila, taka po. Tapi may apon hindi po natangin ang garuwa. Garuwa, ito kunto gina. Kaya kung tapan narikin kahit tao, at yan ikaw garuro, DMC at ako marinig yan. Kung tapan narikin kahit tao, sa kahit tao ano ba, sa kahit tao yan, gabi. Kahani ka to kapew. Kahani kita. Kita ni may apon ngayon ang gabi, nagkasalo ko nang naraputo ka tayo iyo. Sa kahit tao, pinabayan ka tayo sa tayo. Kura-kura Romi, kura-kura Rora. Tinanon na ta. Ay piyatin na to ayo. Kasi piya ka kura-kura, di ko nakatandaro, anakon tayo ka na. Ano pa na, wala wala na kay TMC. Yaro na natagan na panante minita. Kaya panante. Panante ko na konti. Tingnan niya yun, tingnan niya tapos tayo na sa mga kaliganan tayo, duwi kaya ako. Sa punday ni buwan na lang kan. Kaya, pati minita ya kawo tinanong tayo maruro ba. Kaya maruro rin kan sa tayo. Kaya rin. Sa kaso kayo, baka kanuan tayo, siya tayo pero ka. Sa kain mga nito, yung inoro. Kita ko ba? Sinakapuputo, alam narurod tayo yun. Takaitam, takarapa-rapa. Ito po break. At saka nga, wala na kayo, wapang back, kahit isim, di nga ratay na yun ayo, okay? Kumitaw tayo na kung na ito, watar ayo, Tagawin, tarawin, at tama mo. Kaya ba din sa? Ayan, saan na tumangay? Bawa ba yan? Iya. Dapat MC ako, puwiroin deden turman. Yan ako devinita, ang sa grupo kyo, muna ako woman. Kaya nang ausim, ay wala ngayon na nagkapen ka, kamapen, si kuwi ganikiran na tayo, di tawan ko, yan, tiniding nga. Yan, nakabuo ko, inora, inang nora, may photo ka. Kung na mo ni Mary. Howdy! May nanawagi ka nakaparaparain mo mina to ayegi. Aki na pa inimis kiri beso ang maling araw. Iya. Aram kanya ngay ni Kimberly te tapan to kanang. Jare te tapan jare Kimberly te tapan e bonna ko meria kay ni Peru. Anara sinawe te Peru ayo. Iya. O to kanang aran sibun tamya tenroge de to to kanang kain na begyang e nako magit. Kanang kami kain sabi ayo kurang kinabang kami. Iya. Ano ko lagi? Nunggu enang cara pemain kan ya kamay ya. Enang to kabe sinanoki. Enang proud. Enang humble. Pwede na ko ni represent kiri best beyond the stage sharing. Imana meron dito yayo. Iwi na sinawe. Iya. Kimari, tibiru ko kitatang. Okay, yaman na ko na siya open na yan. Ilang para ano ni kakaitaw. Ikaraba-raba. Nakuha mi bugin na mi photo kaya sa Noria. Yasa na may kinay nanonotay ni Wagin katawroy. Ay nanonwagin na kaputo. Ay nang kahit awari kita may wari karawang kahit di meto nakakapay yaw. Ang nakakawagin na di merurong di meto yaw may usim. Itay ay imuenro di wani kita. Yakan tani nga di ko si Maya na nakakarayo. Kaya na ba inamegin na siya kita kay yastan na kaya ba ake de chairo yastan. Kaya to de siya katukag yaw yon de siya rin. Iya. Inang kakahitaw pa inora dito kaningay kaning kau social media yung namegin na dito kaningay de spyro ta. Inora dito ka kasi ito wanak. O de photo ka. O yan wari pa yan wara ki kura kayo. Yan wara ki ang makuri kura. Iya. Dapat kesiran mo tayo ya kan mata. Iya. Ya tayo pa pun na ko na lipopong arway de ka photo aring. Nagyan na mi photo ka. Are ngaya kalipuan yung nanon tayo na. Tapi tayo takada ko itaw. Nakakaya ng kano niya.
mga tara niya, ay mga punta. Ay ka nga, takapyan kinikan na niya may pakoy. Wawa, wawa. Ay, tayo pa, ibon na ko na, hindi kita yang wari. Without ay bubo ki kain na usim. May mind naman ang ayatay ng waliri kaya ratay, di ka tauroy. Wawa. May, they see may nang outfit themselves. O, di puto ka na, may yon kinipes, may yon di grang ni, kaya may ruya tanan. Arakura kaya kisitway kinaiya. Rorora kisitway kaya sipo mga iya. Yan ang mais ti message ni kau nga nano. Kakauringay pa ite bugin kinipes. Sagi bukiw, yaki mananga pa ni Kimbali, tatapato ka na. Pay mananga pa ni Miss Kiripes. Iya, iya. Oy, nang kakaitang takakauringay kay. Tatatay, yero ko i-road testo ka. Iya, iya. Yero maging testo kay Ropa, yatak. Alang hiranan ka ni Yasa ni Kate. Yakate me, yaki rotaw preparation, yaki rotaw kuna pa ibugin te, takaboto ayo. Yak urwa testo. Meria yaro na pa yaro ko tiyangin nanobui. Yaro ko tiyangin ni menan nanon nate. Kaya aharo ko tinan comments ki tinan constructive criticisms. Naswama yaraya. Anday ni use ano. Pati newa no. Ano yun? Me inang kakaitang nani pe. Ingin na kaya tayo tawa niya kinain timuantay para situay kinaira. Me akura-kuran tinanon na be tinanon ni kanputo kabe na nakuroy roy wara. Inabusi roy yan aki weweyak. O inang busimay tinante kay ki. Inang busimay tinante kay. Pero yung ameta ito ay kinaya. O ire na ina pante the opportunity na yun ire na pa na. Nanano rin na. Pag yun na ngay te na uso. Si ngay te ay o tinimya ni Mano. Ngay te pina si maka ngay po si niya ni kapte na kaya na wows. Iya, iya. O tinimya na yung experience ay yun ire na pa na hampo na nante ka. On nananorinan on karawan karabete wiyang on gantenan comments tenani meroro wa kyasa ni kadena ko ya ni kadena meta ude o meta itwai kasi po mga iya o yasa me itwai nang ndena mga iya o yata ba ane yaki sakite ill intention kito sakite de tenan wale nakatori ka kay o tenan te karya na ko ngay nanong tayo jawak o inang namegin na takaw nga kanay mga kau kanay message Kimberly, you got this. Kimberly, kinipes tinana ni Babe, tau ka yan. O, anya kakauringay pa naususi maka. Ngay sa inyo, iya kinangususi maka. O si Mea, yung nga nanon, nirana ko wala. Tuwan ng tangin siya alam, ya tira kinag. O, anya nang ka, kamay po ni karapay, na Babe nanon tiwaki ayo. Pay, yasa ni kau ka nanoban na, nananorinan, na ko nan learn, na ko nan, no pin na kon paye kay yaki use na ko yan. Tika kay Roy, may may naman ang awoy, ipapaura na pare-pare nga ikaw ay rakinte, takatini niya. Kaya kakaurin nga, Kimpali, anak ko na kumuha ni Meya. Kito anak ko na kumuha ni Metang. Kaya ni nga mo ni Metang. Kanay nga niya, wapirin nang wakante, arakiyan pa'y pikilipyo. Iya, iya. O, di tayo, yung, kaya ko ito mo naman Timuan tayo, ari punto ko well yon toromon. Ay yapon nga na ni Metang. O ngayon kami rengaw ita di ka kyo imirengaw yay me yata yan ang worth it. Inang menya na Roy pay igosa. Ay yasa ni ka na rin Roy panakonan. Yung watara kikilibes. Oh, when I got the opportunity, inang look forward pa na ko nan represent atyaw tangira kiro. O yata basta kasi ngay tangira atyaw. O ngayon yan ori ang tenan photo. Yata yan ang utyo kit MC yan ang utyo kyo meroro ayo me. Panane de baya nang kaungan ano, inang kalipuan yung nanon tayo tiwak. Aron tenan tiya kan kaunganan. Kung meron ya kan tao tiya, meron ya kan ti cabinet, meron na represents. Inanan tayo de, takabiyan tayo di kaya po yung the crowning. Iman na rin sinang tokara te station, yero ko te may station ako ba nga yan, meta ko na pa may meraki. Meta ko na pa te berestensi, may kain na cabinet siya ni meraki. Ngayon, ay punantay siya, meta yasan. Yasan din nanon nanegi, meta ko kinakiroy, te pa yakaroy, nunguraya kinakita pa yate kini, iron te berestensi. O, kaya te cabinet. Ang nga rin namin ito complex. Ang kanina na the complex. O
Punta pa na ka na para po at kakaitaw ke ba inang nora ron te puto ka. Ebe niya ko kurora to ye ka pakawa ka masang nori me kampunti me to nen rona ini. Ni puto kay nanon tayo takapo. Ngayon niya sa ka kuro tengen ke kya tayo ya akya nera ibeya tansa tawwi ke me gay nera irora. Gay nera iroya naki gay metaya. O gay taningaya. Kaya tayo ebe niya kuro or that's worth something. Pues si pera yun kasi tuwana. Karena to kamo na kay MC pa yatay kami to may yan tiriringa. Ay ka ngura may yan tiriringa. Wasa. Ay ka para pulang kay kaya mga ririya na ko na. Kita nga nang ganda marari. Tita na ni miyangan. Ang kaya kamda parigi nakakaitaw rigis na kasi nang ko imi. Raw ay kasi mina yon kiribes hindi tayo eh. Paano ko yan na kain kiribes sa kaya mina sinani ko ni kiribes. Particularly kain Dorman, kain de Kiris Solomon community. Ngayon ahapon pupungay roy kan one wound de yon Dorman. Men wando ko men naron de busi mai kakakairua. Kikaro ko yabus kawayo imong kan te takaway. Ongan ni nora kaya da kaura ngai rai kiribes. Yang kiyame na kirarwa ibunsi ko na pakatay na merikiyara may yoni kiripes. Ongan niya nakakawa kinura kinay naman sa tayari. Basta kisigo at meta ni kiripes may kay basta sinura na pa kurakuran arakatay ka na kay sa mena isinani ko ni kiripes. Pambesiri kinda pa bukin dokument hindi po ngayon buto ka yatay kaya kamanang ko yan tiriringan kamnang kurakay yan tiriringan nigota mi buto ko na nomiye. Isach Pano ko na ay norian de pong ayo. Kaya tayo tere kita makuri. Kam nang dabari kibukin na mitay kamasan ng anay. Amitay, ami kura mi. Ami advice sa yasan no. Okay? Are yan tari ka MC. Ay kaya are yakas ko yara piyaw na gabi. Di me meuri akira, are de meuri teroy o te tabo mo. Are yan. Ay, sama mo ito panuguray. Ay, andaran na kumanawin ng naruro. Kung ako na taubi, ay kumanawin sa kurapogi. Ako na taubi, na taubi. And, ang taubi tayari, ang kanin tayo, ang korea, ang kigin to kanikayin tayo. Ay, kumunto kanikayin, ora ako ng korea, kigin tayo. Sabsiya, natin mana ka na kutatikigin. DJ, ubusan na kita yung mana, katangan natin music, paano ka may yelo. Ay, atano magiging. Ako na nagamigay. Narakukan Philistines. Musa ka. Kaya na yung naran dari maniya kini maroro ke pun kakakor tayo taubi man nara taubi ya sto kanikay. Kaya rin na pun Korea na ba nagiging to kanikay ya. Miski de beste yung ampunan to ora te peo ko kayo na ke. Ganito mga hindi. Nasuri nga maleben kunan to ora ta ya. Suwang ay panan de ke pa. Kiripes ko sika man de ke. Anang kana nga ya kanwan te peo tayo. Ayan ano ba mi? Nawan ako sa na ako. Wek? Sauban ko kuray! Sabon ko yan! Hooray! Ayan tayo sa